magandang araw sa ating mga mag-aaral ng ELS 111 o ng Language of Non-Literary Text. So natanggap ko na yun ninyong mga pinasa na mga proposed na mga storya pero parang hindi yun yung uh, napapanahon ngayon. Baka kailangan natin na uh, enhance at enrich pa yun natin mga ginawa at yung mga material na mga sources ay kailangan natin na uh, makuha lang sa ating paligid. So gusto mag zero in sa isang particular na paksa na palagay ko ay malapit sa uh, puso natin lahat dahil ito ay tungkol sa kapaligiran at uh, may kinalaman to sa magkakasunod na mga sakuna na ating uh, dinanas ito lang nakaraan na uh, Oktubre at Nobyembre. So sana ay Uh, makapagbigay tayo ng uh, malaliman na pagtalakay uh, tungkol dito. So meron ako dito mga slides na hindi ko masyado nabigyan ng diin noong May 21 28 doon sa 28 sa ating uh, uh, webinar sa uh, Marinduque News. Kaya ito yung pagtutunan ko ng pansin tungkol sa uh, reportage ng environment saka isang particular na uh, format ng... Uh, Uh, in-depth uh, report. So, magpo-focus tayo sa podcasting. So, subukan lang natin kung appropriate yung sa atin uh, gagawin. So, muli, galing ito sa Philippine Center for Investigative Journalism na national conference no so nakaraan na uh, taon, bago magka ng onset ng uh, COVID-19 sa Pilipinas. So, nung nakaraan pa na November 26 to uh, 29 yung kumperensya uh, na to at na eko ko na ito na nakaraan kaya kung hindi nyo pa napapanood sana ay uh, makita nyo para mas maintindihan nyo kung ano yung hinahanap natin ng mga uh, pattern na ginagawa. So ito ay galing sa uh, kabaro natin na uh, mamamahayag sa uh, Philippine Daily Inquirer. So ito 'yung kanya-kanyang uh, proseso sa pag uh, gawa ng mga ulat, mga report tungkol sa environment o tungkol sa atin kapaligiran. So napapabalita lang ito mga wildlife ng mga inaalagaan at uh, bawal na patalagaan kaya meron uh, enforcement at merong uh, pagpapatubad ng batas tungkol dito. So kung hindi ito ibabalita o hindi ito ilalabas sa uh, pahayagan ay Tuloy-tuloy oh, lang yung uh, trafficking ng mga wildlife. So, makikita yan na madalas na uh, nangyari ay sa uh, social media. Kaya isa yung social media sa so pwede natin maging source ng uh, datos at impormasyon. Kung no nakaraan ay nagtalakay tayo tungkol sa data journalism, kung paano pinuproseso yung uh, datos para maging impormasyon at paano ginagawa. Uh, yung impormasyon para maging uh, kaalaman o knowledge. At syempre, ang gusto natin matutuhan dito kahit tapos na ang uh, sakuna o pandemya ay uh, matuto tayo sa karanasan at maging uh, wisdom natin to tungkol sa, sa ating sarili at ating kapaligiran. So dahil PDI yung ating uh, reporter, so ito yung highlight ng kanyang... Uh, Uh, ulat na malaki ang uh, uh, nawawala sa ating bansa dahil sa illegal na uh, kalakaran sa pagbebenta ng mga either uh, endangered o critically endangered na mga mga flora at saka fauna so na uh, pag hindi natin binantayan ay makamawala So ang problema, hindi napaparusahan yung mga may kasalanan dahil wala nag-uulat o wala nag-re-report tungkol dito. Kaya tungkulin natin bilang mga uh, mamamahayag o journalist o mga nag-aaral ng uh, in-depth uh, uh, reporting o investigative journalism na uh, makakuha ng uh, facts. Na mga datos at uh, magawa natin itong reliable na informasyon para magamit natin sa pag decision so meron lang mga hamon, so malay tayo conscious tayo na talagang uh, challenge ang paggawa o pagbubuo o kahit ang uh, data gathering sa panahon ngayon pero makakapaghintay naman yan, yung field work pero ang hindi makakapaghintay ay yung uh, yun ating pagkatuto. So, kailangan ay malampasan natin itong mga, mga hamon na ito. So, ang problema, paano natin mabibenta yung uh, kwento para mapublish. Kasi hindi lahat ng ating mga istorya ay lumalabas na balita. So, ganun din, hindi lahat ng ating mga pinapasa ay magiging uh, na final output. So, kailangan ay i-enhance natin, enrich, Uh, pagyabungin at uh, improve natin para maging kapakipakinabang So, kailangan natin makita na itong ginagawa natin ay bahagi lang na mas malaking larawan o uh, bigger picture So, kailangan makita natin ito, maliit na detalye na ito sa konteksto ng mas malaking uh, larawan So, yung uh, wildlife din masyadong pinapansin pero pag nakita natin yung mga flora yung mga tanim, tsaka yung mga fonan, yung mga hayop ay makikita natin na ito ay bahagi ng mas malaking problema At uh, ito ay may kaugnayan sa atin kapaligiran So, delikado ang lumabas ngayon pero mas manageable naman uh, ngayon kaysa dati Hindi ko pa rin na uh, ini-encourage na lumabas kaya yung iba naman natin na makukuha na informasyon ay makikita naman natin sa uh, social media at sa internet. So, ang challenge ay paghahanap ng istorya. Hindi pa mailabas yung istorya kundi kung paano natin makukuha yung informasyon na kailangan natin sa uh, kwento natin. So, kailangan ay lumabas at dapat handa tayo na maligaw. So, okay lang naman magtanong para malinawan pero sana ay Uh, makascade natin itong ating mga alam sa ating mga kasama, sa ating mga kagrupo sa mga kaklase natin So kailangan din maipaliwanag natin bakit uh, significant o bakit mahalaga yung ating ginagawa. So sabi ko nga at sabi din kanina uh, dito sa slides ay kailangan natin makita yung mas malaking uh, uh, kwento at bahagi lang ng naratibo na yun yung uh, storya natin at uh, kailangan din na uh, makita natin kung sino ba yung mga winners sa uh, kung sino yung mga losers dito. So kung uh, nasisira ng ating kalikasan ay sino ba ang uh, nawalan. So tayo din. So kailangan ay uh, bantayan natin yung natin paligid para hindi tayo nasa losing end o tayo yung mga taluhan, talunan dito. At uh, saan nagtatagputad po? Ano yung hugpungan? Yung intersection. Uh, o sa Japanese ay kosa ten, kung saan uh, nagsasangah yung mga kwento na to. So saan tayo pwedeng maghanap? So siguro ito yung kailangan natin uh, gawin. So hindi ko naman uh, inaasahan na kayo ay lumabas pa o pumunta kung saan. And, hindi kayo ini-encourage kasi uh, delikado yun natin na panahon ngayon. O precarious yun natin na... Uh, sitwasyon. Pero kailangan nga makita niya yung mga current issue, hindi lang dito sa lugar natin o sa ating puok. May ugnay din natin yan kung ano nangyari sa bansa at maging sa daigdig. At uh, dahil yan ay mayroong uh, paper trail, meron yung mga legal basis, meron yung mga batas. Isama natin to sa mga material na hinahanapan natin o yung mga uh, source uh, material. So i-annotate natin para Uh, malinawan tayo kung saan ba magli-lead itong uh, paper trade. At ganun din, itong mga papel na to ay may mga tao o may mga uh, personalidad. So, sino yung mga officer o grupo o mga uh, tao na kasama na pwede magkwento o maging bahagi ng kwento natin. So, maghanap din tayo ng mga balita galing sa ibang mga Uh, panig. So, kumbaga sa dyaryo, may iba't ibang pahina, hindi lang naman headlines yung balita, meron din yung mga inside pages, may ibang section yung dyaryo. Tingnan din natin kung ano yung kanila mga kwento. At ngayon, uh, panahon ng pandemya, may bagyo pa, so meron pang parating, meron nang uh, umalis. eh Gamitin lang natin yung social media ng uh, responsable at meron din tayong makukuha na istorya dyan. At ganun din, kasama doon sa social media, meron tayong mga hinanda na ganito mga video. Sana ay mapanood natin. At kung sakaling hindi nyo mapanood, ay magtanong tayo doon sa mga kaklase natin na meron naman means o meron naman na kakayahan na uh, magka meron ng data o ng load para uh, makakuha ng impormasyon. So ipamahagi natin to sa ating mga kaklase. So tingnan din natin sa kasaysayan at nakaraan kung ano ang mga Uh, pattern o ano yung mga uh, pangyayari nung na nakalipas. So kung alam na natin kung saan tayo pupunta at ano yung natin na uh, informasyon na kailangan, eh, gumawa din tayo kung ano ang sapantaha uh, sa pantaha, kung ano yung natin akala. So huwag tayong magkamali. Uh, itest natin kung ano yung natin mga hypothesis sa pamagitan ng paglalatag ng mga prueba So sabi nga natin ay purbahibaya. So kailangan purbahan natin, lagyan natin ng uh, datos. So hindi yung tayo lang ang nagsalita o ito lang yung nabasa natin, i-triangulate natin. Kaya yung DAKW na model, NERSOG, ay magagamit pa rin natin dito. So meron yan na uh, hierarchy. So may mga sources, pero i-evaluate natin yung natin mga sources kung alin dito ang primary at alin dito ang secondary at alin yung pasalin-salin na lang. So, dun tayo sa ugat bago tayo pumunta sa mga otoridad. So, uh, balitaan nyo naman kung yung nangyari sa karating natin na uh, bayan sa uh, Bicol. So, nagbagyo, meron mga naanod na lahar, mga boulders. So, sabi ng mga tao, uh, ganito. So, sila yung grassroots. Pero ang sabi ng otoridad, hindi eh, naman yan dahil sa uh, mga operasyon ng, ng uh, quarrying. So, kanino tayo yung maniniwala? So, tingnan natin. Kasi yung mga kwento na to ay eh, matagal na. So, kailangan lang ay ikwento natin uli sa bagong uh, anggulo. So, tingnan natin kung ano na yung naisulat tungkol dito. Kasi hindi naman tayong unang beses na nakadiscovery o naka-imbento ng gulong. So, meron nang nakapagsulat niyan at meron nang nakapag-isip niyan. So, tingnan natin kung ano yung sinasabi ng mga tao at ano sinasabi ng datos. So, yan. Okay lang nga na magkamali. Magtanong lang tayo at uh, meron tayong makukuha na sagot. So, kung hindi tayo nakakuha ng sagot, baka mali natin. Uh, tanong. So, baguhin natin yun natin mga tanong para makakuha tayo ng akmang mga sagot. So, okay lang maging uh, dumb basta meron tayong uh, bala ng mga tanong at alam natin kung kanino natin ibabato at kung saan tayo kukuha ng mga datos para masagot natin itong mga tanong na ito. At sa panahon ngayon, kailangan natin magamit ang kapangyarihan ng media at uh, ngayon ay digital na nga at online. Pero, uh, alamin natin kung saan tayo titigil. Alam nyo, uh, may mga risk naman talaga na involved. Pero, uh, walang istorya na mas mahalaga pa kaysa sa ating kaligtasan o sa ating buhay. So, sabi nga, eh, no story is worth uh, dying. So, kailangan ay eh, kaligtasan muna natin o oh, safety first. Pero, eh, yun, dapat alam lang natin kung saan tayo uh, titigil. At, kung alam natin kung saan tayo titigil at uh, nakuha na natin yung datos at impormasyon na proseso na natin, i-organize natin yung story. So, kailangan, bago tayo magtanong, ay eh, pag-aralan muna natin kung ano ba yung mga daan, ano ba yung mga detour. So, alamin natin na hindi palaging uh, nasusunod yun na sa plano. So, tingnan natin, tapos sa uh, pag-usapan, may mga kagrupo tayo, may mga kasama tayo na malapit sa atin, sa ating lugar. So, mag-strategize. So, uh, meron mga batas na makakatulong. May mga infographics katulad nito na uh, malaking bagay para sa mga mamahay, mamahayag para makagawa mga sulat ng in-depth na report So, iba't ibang sources, iba't ibang uh, datos. So, pag uh, nakuha natin yan at inorganize, doon tayo makagawa ng in-depth uh, report. So, hindi naman dahil dini-discourage ko kayo na gumawa nun o ituloy nyo ninyo mga uh, sinabmit na mga initial na mga konsepto pero pag-isipan natin muli at pag-usapan natin kung paano kayo mag-proceed kasi pumigit kumulang na anim na lang na linggo so dapat yan ay matapos natin uh, pagkatapos ng uh, panahon na binigay so merong mga issue uh, lumalabas so kailangan ay malay tayo kung ano yung mga lumalabas ang mga issue na to at kailangan ay uh, meron tayong datos so yan Uh, ilang taon na nakalipas uh, Nang dumating yung super typhoon na Yolanda So eh, may meron na mas malakas So buti na lang ay uh, nakaligtas tayo Pero meron pang uh, kasunod Kaya dapat eh, tayo ay handa pa rin So sa uli, ito yung mga tips Ng ating mga nauna na sa ating landas So unang-una, -una, uh, medyo technical yun iba natin na ginagawa pero dahil mamamahayag tayo o nag-aaral tayo ng in-depth reporting, so kailangan na gumamit tayo ng jargon-free na mga salita o wika o konsepto para maintindihan tayo. Iwasan din natin yung false balance. Hindi ibig sabihin na meron mga winners at losers, ay pareho natin silang uh, kukonsultahin. So kailangan ay uh, meron tayong uh, position din, meron tayong advocacy. Uh, kagaya nyan, uh, meron tayong uh, sitwasyon at uh, matagal na yan, sabi lilinisin daw, pero hanggang ngayon hindi pa na nalilinisan, nadyan yung minahan, pero nadyan pa rin yung tambak o yung uh, basurang mina so, naiwan yan, so kung itutuloy natin yan, hindi eh, maganda, pero iwasan natin yung uh, glisha na balance eh, o false balance tapos maging visual tayo. So gumagamit tayo ng datos pero i-present natin yung datos na mas visual. So gumamit tayo ng mga infographics para mas maging uh, laro yung natin pinapakita na kwento. Tapos kanina uh, nabanggit nga yung people tsaka yung paper train. So tingnan din natin kung saan sila nag-intersect. So yun ang natin explore at uh, tingnan din natin kung saan tayo pwede mag-collaborate kasi di lang naman tayo ang concern so nung nakaraan nga may napanood ako na webinar sabi ay uh, nung una pa, 60s pa, takot daw sumali yung iba sa mga feminista eh sabi uh, ng isang uh, pioneer ng feminismo sa Pilipinas so sino ba yung mga feminista so sila yung merong problema at alam nila yung problema nila at meron silang ginagawa sa kanilang mga issue at mga concern, feminista sila. So, hindi natin kailangan maging feminista, basta alam natin ang ating mga issue at mga concern at kilalanin din natin kung sino yung may parehong issue at concern, doon tayo makipag-collaborate. So, kung environment ang pag-uusapan, so may mga NGO, mayroong mga sangay ng gobyerno na pwede natin makausap at makatulong sa atin. So, ang kailangan ay i-build natin yung sources. Kaya nga, tinatanong po, ano yung mga sources. So, kailangan, meron yan mga uh, bits and pieces, parang Lego. So, kailangan i-build up natin. So, meron yan uh, papasukan, meron yan lalabasan. Kaya, i-build natin. So, isang meme, uh, yan, koreano So, kailangan daw ng uh, reporter na Uh, maghanap ng mga sekreto pero ayan din ay marunong uh, magtago pag uh, kinakailangan so kung meron kayong uh, tanong ay di pag-usapan natin at uh, sana ay makatulong itong material na to so kasama naman ito sa ating uh, mga uh, laman ng ating courseware sa ating Google uh, Classroom so lipat lang tayo sa isang slide kanina na banggit yung salita na collaborate at yun uh, organization o ngo so mula sa reporter uh, sa pahayagan ay punta naman tayo sa binahagi ng isang uh, kalahok mula sa isang organisasyon ng uh, para sa kapaligiran at isa sa mga tumutulong sa kapaligiran ay ang Greenpeace so hindi lang ito sa uh, bansa natin kundi maging sa pandaigdigan na, na eksena ay nadyan sila so kaya lang ang Pilipinas ay nasa front lines ng climate emergency sasabi so, nga dati na sa uh, climate change pa lang yun natin pinag-uusapan pero ngayon ay lampas na tayo doon So, crisis na talaga o nasa yugto na tayo ng emergency. So, bago pa mangyari yung COVID-19 at itong mga bagyo ay yun nating pagbabago sa klima. Kaya din siguro masasabi natin mga bagyo natin na talagang hindi lang ordinaryong typhoon o di super typhoon na. So, may datos tungkol sa Greenpeace. Ito naman ay available sa kanilang website. At uh, makita natin kung ano yung kanilang advocacy, yung kanilang adikain So ano yung ginagawa ng uh, Greenpeace? So yan, sila yung nag-investigate at nag-expose ng mga problema sa kapaligiran At nagbibigay din ng mga posibleng solusyon At uh, sila din yung nagsisilbi ng mga saksi At uh, hindi lang pipi kundi nagsasalita din tungkol sa pagkasira ng ating paligid at uh, sanay sila sa mga mas malikain na uh, paraan ng pag-aaklas o so creative na resistance. So, ang kanilang mga prinsipyo ay non-violence at independent. So, hindi sila uh, nag engage sa uh, marahas na paraan at hindi sila nagre rely sa mga uh, kumpanya o uh, korporasyon uh, para sa kanilang pondo so meron silang independence so ito yung ilan sa mga isyong pangkapaligiran, so alam naman na natin yan, kahit sa sarili natin lalawigan problema yung basura yung pollution sa plastic, sa hangin at ang tampok dito ay yung climate uh, crisis so yun nga, hindi na normal yung climate uh, change So umabot na siya sa yugto ng pagiging crisis at ngayon ay emergency na. So ito yung mga datos at yung datos ay mayroong uh, pinanggalingan. So i-cite lang natin kung saan yung sources at ipakita natin sa pamagitan ng infographics para mas interesante yun natin uh, mga mambabasa at ibang mga mananaliksik para pwede nilang uh, ma-cite din yun natin na uh, ginawa. So hindi lang plastic yung problema, pati ang hangin natin ay uh, may problema din. So ang World ang World Health Organization ay nagsasabi na ang pangatlong pinakamataas na bilang ng kamatayan ay dahil sa pollution sa hangin. So hindi natin nakikita pero may eh, marami namamatay dahil sa pollution, hindi lang sa basura kundi sa hangin din. So, meron naman na tayong mga batas. So, ito kasama to sa mga paper trail. So, nadyan ng Solid Waste Management Act, ang Clean Air Act, kahit ang Renewable Energy Act. Tingnan na lang natin yung natin sariling konteksto. Saan ba tayo nagtatapon ng basura? So, saan ba tayo kumukuha ng kuryente? So, yun ating mga telecommunication companies. Eh, sobrang bagal. So, yan ay may mga regulasyon at may mga batas. So, na dapat ay familiar tayo. So, ngayon nga ay panahon na ng, ng crisis sa ating uh, klima. So, kung dati napapakinggan natin global warming at uh, climate change at mayroon pang mga nagdi-deny na mayroon uh, climate uh, crisis, so, ito na ang sasambulat sa mukha natin. So, mayroong crisis sa uh, klima. Ang problema, uh, isa sa mga at-risk at threatened ng climate change ay yung mga bansa na binubuo ng mga maliit na isla o pulo at gaya ng uh, Pilipinas. Pero sobrang daming uh, korporasyon na ayan, kalaban talaga ng Greenpeace at uh, hindi sila nakakatulong kundi nakakasama pa. So isipin nyo na lang kung sila ay indebted o may utang na loob dito sa mga korporasyon at mga kumpanya na ito. So, paano sila makakalaban kung wala silang independence? So, sila yung mga nagko-contribute ng mga greenhouse uh, gases. So, sila yung dahilan kung bakit uh, meron tayong krisis sa klima. So, simula ng Industrial Revolution ng 1800s at ngayon ay sinasabi ng Fourth Industrial Revolution. So, ang metaphor nga ay fire. Fourth Industrial Revolution dahil panahonan ng Internet of things, tsaka ng uh, AI o so artificial intelligence, ang kapalit naman yan ay climate uh, crisis. So, kahit sa atin na uh, sariling konteksto, o oh, yan, yung mga kumpanya na tumutulong naman, kaya lang, eh, bagay ng kanilang corporate uh, social responsibility, pero meron din silang mga pinsala na naidudulot. So, kahit ang mga kumpanya ng langis, kagaya ng uh, yan, palagi na lang nagtataas, uh, kung hindi every other week ay uh, dalawang beses sa isang buwan ay tumataas. So, ayan. Uh, lumalaki din 'yung problema natin sa klima. So, isa sa mga climate survivor na uh, nagsalita. So, ito na lang bang uh, aming ang magbilang o mapabilang sa mga biktima ng climate change. So, ang antidote dito ay climate uh, justice. Kaya kung may climate crisis o climate uh, emergency, so ang kailangan ay systems change at climate justice. Hindi po makatarungan na mapabilang na lamang kami o mapabilang sa susunod na statistics na mabiktima ng climate change. Kaya kung ayaw natin maging biktima, eh, maging... Uh, uh, survivor tayo. So, huwag tayong uh, magpabiktima ng ulit-ulit. So, ang climate change uh, human rights na na kaso din. At sa Commission on Human Rights, yan ay dinidinig. So, uh, nagre-request sila ng investigasyon sa mga nagko-contribute ng greenhouse uh, gases So, yun nga, dahil sa nangyayari ngayon, climate uh, crisis, eh, dapat mapapanagot naman yung mga may kasalanan. So, kung kanina, uh, pinakita natin sa ibang mga slides, eh, no, meron trafficking ng wildlife, eh, ito, eh, kung meron halaga yung mga hayop, tsaka yung mga tanim, eh, may halaga din yung buhay ng mga tao. So, gawin, uh, dapat gawin, dapat mangyari, uh, kung grade pay ang tatanungin ay dapat papanagutin ang mga malakihan ng mga nagdudulot ng pollution, uh, nagtatapo ng basura, hindi naman natin kailangan lumayo. So, nanagot na ba ang ating mga uh, korporasyon at mga kumpanya sa kanilang mga pinsala? So, kung ang tanong, ang, yun ang tanong, eh, alam natin kung ano ang sagot. So, meron mga hamon pa rin at mga leksyon na kailangan natin matutuhan. So, yan, may tunggalian ang Greenpeace at mga korporasyon uh, sa isang banda. Sa kabilang banda, meron editorial ng mga balita na pabor sa mga kumpanya pero yun ay hindi natin mapapagkamalan na marketing kasi mukha siyang balita. So, parang advertising talaga siya o advertisement. So, binibenta niya yung idea. So, lahat ay green o lahat ay uh, nakakatulong sa kapaligiran pero malaking negosyo din pala. So, the nature of some environmental issues ay ang tingin ng marami, technical, masyadong boring, hindi na bago at uh, palagi na lang uh, negatibo. So, siguro kailangan natin mabago yung ating pananaw na ganyan so political news versus environmental news so bakit natin uh, na iwalay eh yun nga pahagi lang siya ng isang uh, ecosystem so kaya napapatupad yung mga batas dahil sa political will at dahil uh, hindi napapatupad yan eh yan meron din responsibilidad ang uh, pagdidesisyon o pagpapasya at ayan uh, meron din uh, talaban at uh, tunggalian yung mga imahe at uh, yun nakikita natin sa balita. So kahit lumabas tayo sa bahay ay makikita man natin yung mga uh, larawan pero di natin nakikita sa balita. So masyado ng uh, overplayed sa isang banda uh, o kaya naman sa kabilang banda underplayed yung mga issue ng climate crisis. So pareho yan na over at under plate. So pag minsan uh, napapabalita, kagaya ngayon bagyo pero pag uh, summer na hindi na masyadong napapabalita kaya nakagalimutan na. So kung kilala niyo si Greta uh, Greenberg ay yun na uh, sumikat siya at naging sensation. So lumalabas sa uh, sa balita pero pag hindi na yun, nawawala na rin sa atin uh, isip So mas masipag siguro yung mga uh, korporasyon sa paghanda ng impormasyon sa ng media kaya kailangan ay tumbasan natin ng sigasig tsaka ng sipag sa pagproseso ng impormasyon para meron tayong gagamitin na uh, kaalaman at sa pag-aaral at sa uh, paaralan ay eh, ito dapat din natin ginagawa para hindi tayo kontrolado ng korporasyon at ng sistema. So kailangan ay meron tayong uh, panlaban. So hindi dito nagtatapos yung uh, slide pero meron pang uh, huli. So ito ay galing sa isang seasoned na uh, broadcaster sa uh, sa Tacloban sa Leyte isa sa mga tinamaan ng pinakamalakas na uh, bagyo sa kasaysayan pero meron na yata mas malakas yung sa Yolanda o Hayan. So sila ay nagbo-broadcast sa Radio. Pero ngayon ay pwede natin explore yung podcasting. So niyan, yan. Uh, walang uh, signal o walang kuryente. So pwede tayong mag-record. At yun natin i -re record na uh, istorya ay pwede lumabas na podcast. So ang keyword dito ay uh, podcast. So kailangan yun ay produced o meron editing na ginagawa. So hindi lang yun uh, shoot edit o wala nang pagpuproseso na gagawin. So, tingnan natin kung ano yung uh, aral ng mga broadcaster at paano ito dadalhin sa pagpo-podcast. So, kung alam natin issue, nakuha na natin yung datos, ay sulat na natin yung uh, balita. So, kailangan na lang siyang ilagay sa uh, format o sa uh, isang platform katulad ng podcast. So, nung nakaraan ay dokumentaryo natin, napili ngayon naman ay podcast. So, yung mga paksa kasi na nakuha natin ay uh, bagay siguro siya sa, sa ibang format pero parang hindi masyado sa dokumentaryo o sa podcasting. So, tingnan natin kung tama ba. So, dapat ay sumunod yung, yung structure o yung form dun sa content. So, hindi natin i-adjust o iko compromiso Uh, doon sa ating uh, form, yun natin mga nilalaman. So ang podcast ay isang audio file na dinadownload para sa galing sa internet pero pwede natin pakinggan ng offline. So sa kabilang banda, ang broadcasting ay gumagamit din ng audio file pero uh, pwedeng uh, mapakinggan parehong offline at online sa pamagitan ng transmitter. So ayon sa kanilang karanasan, ang ginagawa nila ay pinagkukumbina na nila yung uh, podcast at yung broadcast so para magagawa ng mga istorya at ito ay dahil na rin sa kanilang karanasan sa uh, Yolanda o sa Hayan. So bagsak na lahat ang linya ng komunikasyon sa lugar nila sa Leyte pero nakapag-broadcast pa rin sila at nakapag-podcast. So, ang ginagawa nila ay ina-apply nila yung podcast sa kanilang pagpaprograma at uh, in nila. So, hindi pa perfect yung kanilang ginagawa pero willing naman silang matuto. So, ngayon ay medyo nagiging popular na yung podcast kasi nga, ano naman ang gagawin mo sa dalot, tatlo, apat na oras na traffic. So, nung panahon na normal pa lahat bago magka-COVID ay, yan, uh, nagda-download ng mga podcast uh, online tapos pinapakinggan ng offline. So para yung mga YouTube uh, video na pwede nyo uh, i-download at pwede nyo pakinggan kahit wala kayong data, wala kayong load na pwede natin gawin ngayon na walang kuryente pa sa ibang lugar, walang signal. So pwede natin i-download at ipasa. So epektibo naman uh, sabi nila sa kanilang lugar. So favorable yung kaso na to So, ginagamit na nila. So, kung ito ay 2019 pa at 2013 pa yung ano, uh, hayan, uh, yan, ginagamit pa rin nila hanggang ngayon. So, Kahimtang Han Yolanda Housing. So, gumagawa sila ng mga in-depth uh, report. So, tama-tama, di ba? Bagyo, tapos uh, iba lang yung pangalan iba yung panahon, at uh, yan, Sunshine uh, Radio 99.9. So, ito ay FM A radio sa Tacloban at inabot sila ng bagyong Yolanda. So sa broadcasting, sa podcasting, so palaging uh, may audio, uh, tunog yung pinag-uusapan. So kahit walang nakikita, ang investigative reporting daw ay magagamit uh, ng tama at uh, extensively na may paparating sa parehong platform. Kaya lang uh, magkaiba yun broadcast sa uh, podcast. Kagaya nun sinabi, kahit pareho yung content, ay magkaiba yun ano, uh, medium. So, nakikilala na nga yung podcasting at palagay ko magandang i-introduce dito sa ating uh, sitwasyon. So, pwede nyo i-upload sa ibang uh, platform yun natin na uh, magagawa o mapuproduce ng mga podcast at magawa ng programa. So, yan, meron silang mga kanasan na binahagi. Uh, at lahat ito ay nagsimula o nanggaling sa kanilang konteksto ng dinaanan ng Yolanda, ang kanilang uh, lugar sa uh, Leyte at yan, tumago sa Visayas. So 7 eight years uh, later ay ay na uh, dumaan na si Quinta, si Rolly at uh, may love triangle pa sila ni ni Sony at nadyan pa si Tonyo. So, palagi uh, palagay ko ay marami tayong mga story na pwedeng uh, magawa, uh, makuha at maikwento. So, sana ay ma-improve, ma-enhance at ma-enrich pa natin yung natin mga ginagawa para makatawid tayo dun sa susunod na hakbang ng atin na uh, uh, ginagawa. So, good luck, mag-ingat tayo at uh, maging ligtas tayo palagi.